Thanks, May, sa aking gift. Social naman ang aking vlogging kit. Magpapa-unboxing po ako ngayon. Kasi hindi ako marunong eh. Okay. For today's video. Oh, ayan. Video. So, unboxing. Mother, dapat ikaw nag-unbox. It's okay. You do it for your mother. So, this one is... Ay, nalaglag. Ayan. Give sa akin ni May yan. Social mo, mamahalin, made in Australia. May mic, may camera, ay may, asan may, may holder at saka ilaw. Okay. Paano ba ito alam yan? Meron siyang ano. Tingnan na lang natin yung picture. Sa picture na ganito. Yeah. Ito ata i-attach ko. So may attach yung camera. Ah, sa gilid. Tapos ito ata dito. Ano ba ito? Ganito? Dito yan, sa stand. Ah, okay. So dito siya. Pero ikakabit mo siya pag nakabit mo na. Hindi. Baka Ayun gusto o. mo- Tignan mo. Tignan mo. Ikaw na lang. Sige lang. Ayun, nakikita ko. Wow! Social. Ang ganda. Ay, wala pa siyang battery. Bibili na lang. Tapos, Ayun. Yes. Ayun yung inaano ko. Tatagalin mo siya. ay, di ba? Parang hindi man kasi. Hindi. Ito lang. Baka ganito. Baka pa makamit. Nasa per. Ay. Mabigat pala to, mother. Mabigat din siya. Ayan. Ayan. Cute. Diba? Ganyan siya. Hawakan niyo po siya na ganyan. Ganyan siya. Very nice. Mukha na talaga kayong vlogger. Thanks, Jonah. Dapat dito, mother. Wow, mother na din It's okay. Ito pa yung plug on. Ah, okay. Tapos ikakabit mo po to para magano yung mic. Ah, okay. So, Para meron po yan- mas clear. Meron Pero, po yan sa... Pasok ko dito. yan, ganyan siya. Hi Yan. guys. What's up, guys? Welcome to... Ay, okay. Kaya pwede siya mabalance. Pwede yun. Really? Hindi lang natin na... Yeah. Nandito po ang manual. Yes. Ayan. Oh. Ang ganda. Bili tayo mother na double. Para makita natin. At least may ilaw na kayo pag nagpa-vlog. Yan, yun na po siya. Tapos kung gusto niya naman mas mahaba, ito ako. Ayan. Oo. Dalawa yung choice niya. Ang galing. Ayan. Okay po. Yun lang guys. So, that's the end of our video. Ang minumontage ni Mami. Montage tayo. Okay. Kung may purpose ko yan. Okay. Tingnan mo. Yan, kap- Hi guys, ito nga pala po yung sponsor namin drone para kay Nature and Adventure Girl. Para makatulong pa po sa kanyang pagbo-vlog. Sana po magustuhan niyo po kanyang vlog. So ito po yun guys. Unboxing na po tayo. So this is the controller of the drone. And we got the charger. Then the drone itself. So may apat po siyang LC. Propeller. Propeller. Yun na yun po. So it can capture 720 PHD na video po siya. So nasa likod yung description po ito po.
How flight high? na. How high? So, flight range niya po is 100 meters. Then, na-adjust yung speed niya from slow, mid, and to high. Then, po siya. Makikita niyo po, ganito siya kalaki. Guys, ang aming unboxing po ng drone natin. Salamat po. Thanks for watching. Please like and subscribe po kay Nature and Adventure Girl. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell, like and share for my Facebook page.